napapansin? Nawawala ng sakit? Wala. No. O, lakad ka na. Makakalakad ka na. Tubig pa lang yan. Seryoso, lakad ka na. Idikit mo sa tuloy sa lakad. No. Lakad para gumana yung tubig. Mag-isang taon na kasi yan na hindi nakakagapang yung mga paa niya. O kanina, paano siya maglakad? Paano ka maglakad tayo kanina? O ngayon, naapak mo na, di ba? Yung paa niyan tayo, maligno. 4 na doktor o 3 doktor na gumawak sa kanya, di ba? Ang dami na, boring na. Lahat negative yung lahat ng niya. Maligno kasi siya. 2 weeks. Okay na. Pero salamat pa rin sa doktor mo. At least ginawa pa rin nila ang trabaho nila. May schedule na dapat parang ako na yung na naman siya, yung laboratory, ay yung Ultrasound. Hindi na kailangan. Ang kailangan mo, makainom na ng tubig ni Papa Jesus. Alam ko na yung kalaban mo. Para mapiga na itong pangit ito. Pikit. Pikit lang muna, wala pang ginagawa. Okay na. Gumagana ka. At lapag mo yung pamo na yan. Lagi mo dyan. Lapag mo. Akin ang pisawin. Para ma-torture ni kalaban mo. Swerte ka, sir. Napakaswerte mo na one size yung Papa Jesus. Nagdala ka pa ng langaw dito. Kila ka yung pa ito. Totoo yan. Yan natin padadaanin yung sakit pababa. Ibigit mo yung pamo sa lupa. Yan. Umanda ka na. Swerte ka. Swerte, swerte, swerte. Shoutout mo yung mga taga Pandi Bulacan. Mega shoutout. Mamaya, maglalakad na ito si tatay na maayos. Namalig na ito yung paa niya nabubulok. Pigit. Huwag ka mag-alatusan o matakotin. Sanay kasi siya maganda sa loob ng mag-iisang taon na yan. 11 taon? Hindi, mag-iisang taon. Akala ko 11 taon na siya. Ganun siya. Sanay na siya maganda. Bukas na bukas. 0-0 na yun. Tulog na yan. Tabihan mo na siya. Wala na itong sakit. Maniwala ka sa akin. Ako bahala dito sa kalaban mo. Maliit lang ito. Kala mo? Paspasin mo. Pusin mo lahat. Yan. Sige. Itaas maglitik yung kuryente. Yan na. Yan. Torturin na natin kalaban natin. Gamit tapos sa gilid. Huwag may tatapos sa kayo. Babalik na rin sa'yo. Yan. Sabi mo, Jesus name. Lagyan ng apoy. Magnific ko sa ulo. Yan. Lagyan ng banal na tubig sa gitna. Inisin ng banal na spirito. Kanyang katawan lupa. Yan na. Sige, paspasin mo. Pahirapan ko man itong kalaban mo. Para makabawi ka naman. Kawawa ka naman, marami ka ng medisina. Sige. Sige, malapit na. Nasaan ang init? Nasaan na pumupunta ang init? Nasa katawan mo. Huwag mo ito talaga mainit yung papel sa pamo ha. Itaas yung mag-init, magnitik ulit. Dagdagan ng banal na tubig. Ela! Sige, sige. Pilipitin mo siya. Yan. Ito natin kung papalagpayan pang na yan. Sige. Dagdagan pa. Sige pa. 75% tayo. Magnitik ko. Lagyan ng apple na ulit sa ulo. Yan. Lagyan ng kuryente sa ilalim ng paa niya. Sa talampakan. Lagyan mo ng tubig sa dibdib niya. Takasan mo ng tubig yung 50. Sige. Tingnan natin kung lalaban pa itong kalaban mo. Sige. Sige. Tulungan mo siya. Tulungan. Sambitin si Kristo, tatay. Sambitin. Naririnig mo ako. Yan. Tapos na yung kalaban mo. Kunti na lang. Inutulak niya. Baka makikita yung sugat niya. Sige, sabitin mo in Jesus' name. Kaya mo ito, Nay? Kahit ganito nangyayari sa'yo, tay. Para magising ugat mo sa likuran. Meron yan, Nay? Di ba hindi nakaka-stretch yan? I-stretch yan,
kalaban yan. Magbuhay pa yan. Paspasin na paspasin. Sabi mo in Jesus' name. Lahat ng katawan. Balakang. Okay na, nakuha ko na. Charles, ayun, buddy. Angat niya nung konti. Nakuha ko na. Huwag ka na maingay. Sabihin mo in Jesus' name. Tingala. Tignan mo. Huwag ka maingay. Makukuha na natin, huwag ka maingay. Amen. Huwag mo gawin. Lumilipad na. Watakas pa. Nakita mo yung paa niya, natutungtong na, gano'n. Oh. Sa pangalan ni Kristo, Amen. Masamang espiritu. Patay na siya. Wala na. Higop na. Lumilad ka. Tingnan mo. Tin. Oh, wala na. Sasabi mo. Sino kami? Pero salamat pa rin sa maggagamot mo. Tama siya. Sabi nga niya, malakas talaga yan. Kailangan makataman niyan yung may sira ulo. Salamat ka kay Kristo, binigyan ako ng ganyan kakayahan. Tapatan yung kakayahan nila. Ngayon, pumikit ka muna, sabi mo in Jesus' name. 3 beses. Amen. Pagpag mo yung pamadandaan, para bumaba yung sakit. Tingnan mo na yan, idikit mo sa lupa yan. Masket pa? Oh, wala na. Anong gagawin mo? Palakpak! Oh, di ba? Nandito na. Oh, ngayon, di ba naalala mo, hinahawakan ko yan, nasasaktan? Sumangal ka. Inapagulit yung pamo rito. Naalala mo yan kanina, di ba? Oh, yung kanina, hindi pa yan mahawak. Pikit. Huwag mo lang atras. Wala na, bilat na mata. Titingnan ko. Oh, wala na. Putol na, sumpa sa'yo. Kaya puputulin ko na rin yung paa mo. Oh. Huwag ka magpasalamat sa akin. Natuwa lang ako sa kalaban mo kasi natutuwa siya sa'yo eh. Kaya pag hindi ka kinukulam, lalaban ako doon, kahit masaktan ako, maligtas ka na. Pero pag kinukulam ka, titingnan ko muna, baka mayroon kang babae. Ay, hindi mo na kita ililigtas. Antay ko muna, sumagot yung asawa mo, kumarga niya. Kasi hindi ka ng babae. Totoo talaga minabalik mo ka. Okay, hawakan mo. Nagtitin mo na. Oh. Siyempre, pero may sugat kasi doon eh. Pero wala na. Wala na. Malaya na yan eh. Ano? Sobra. Iyan. Pantay na. Oh, walang labis, walang kulang. Tingnan mo na. Oh, ano? Hindi yan dyan sinusukat. Lahat ng para ng tao hindi magkapantay rito. Naniwala ka naman dyan sinusukat yan. Ang guhit ng palad, magkakaiba. Ano ba, Andam? Wala na. Pumunta ka sa Pandibulacan. Sabi mo, mag-subscribe sila sa Alipin, Ama Jesus Nazareno. Huwag doon sa Alipin Jesus Nazareno, ha? Sabi mo doon sa bago. Pero kung gusto mo, Alipin Jesus Nazareno, meron din doon. Tapos na po. Maswerte sila. Masaya na asawa. Huwag kang iiyak. Umiyak ka dito, ititik ko matulog. Hindi ko siya mapakaliwalan. Kaya rin, hindi niya mapaporma-porma hawa kaya. May kasalanan po ang asawa niya. Araw-araw pala siya nanonood dati sa Facebook page ko ng Alipin Jesus Nazareno. Araw-araw din ako nag-healing water, hindi niya binigyan ng... Ako, matagal na akong nag-desisyon na pupunta rito kahit hindi ako yung artist nyo. Kasi... Anak namin yung nanganay kasi Ano? hindi naman parang puro nagganit. Ayaw mo na yung anak.
huwag mo na pagalitan yung anak mo, mamaya marinig tayo eh. Hindi mo kasi sa pininom ng tubig. Nag-iiwagan ako, hindi mo sa pininom ng tubig. Ito, nakainom siya. Paan niya na yan? Yan ang paa mo kanina. Paan ang maligno yan? Diba? Nagkakaroon ka ng awa? Nakakabang tapos yung maligno. Okay na. Layas ka na. Ayaw na kita kausap. Dito niya, nagmumukhang Yung parang bulag. Paa ng maligno. Ngayon, paa na ngayon ng tao. Di ba? Masaya na siya. Kanina, tulog ng tulog. Nakagalan siya doon. Walang galawan. Wala isang daan ba yung pa? Umisunod? Sige nga, lakad ka nga tayo. Para makita natin. pangkirot, ganun pa rin. Lakad ka tayo. Wala na. Naidikit niya yung paa niya. Ang galing, no? Wala na. Lapat na yung paa niya sa sa tiles, oh. Tama yan. Nakatay na mga kabit. Dapat matay. Kaya kung sugat. Hindi masakit yan. Hindi masakit yan. Na-inborn na kasi. Nasanay ka na eh. Hindi, okay lang yan. Kaya kung sugat. Parang nag-aalala kanina ko na sana yung paano na. Okay lang. Kasi nadikit mo na pa yung tayong pamuk tayo sa lupa. Pero salamat pa rin sa medisina mo, sa doktor mo, salamat din sa albularyo mo. At least ginawa ko ang aking mission para parusahan yung nananakit sa'yo. Sabi ko sa'yo eh, umanda ka, paparusahan natin yan eh. Tingnan mo tayo, wala nang sakit yan. Akin yung kamay mo. Ito yung dalit, hindi yan. Naalala mo to? Pigit. Huwag kang ka-atras na naman. O, di ba? Wala na. O, wala na. O, di ba wala na sakit? Kanina sabi niya, aray ko, sakit. Tumatak ko sa akin, parang sinusulong ko naman. Ano talaga tayo pag may sapi, sinusunog ang laman. Hindi yung laman mo ang sinusunog, yung espiritu niya sa loob ng katawan mo. Manatatali kasi yung laman nyo kasi nasa loob siya ng espiritu mo. Buksan mo na lang. Regla lang, huwag mo na pakalaman masyado. Mega shoutout po. Masayang-masaya na si tatay. Makakatulog na siya at mamaya mayayakat niya na yung darling niya. Yan. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Okay na na ha? Lahat ng kaibigan, anak, relatives, pinsan, kuya. Sabi mo, mag-follow ha sa bagong Facebook page. Alipin, Ama, Jesus Nazareno. Lalagyan mo lang yung Alipin, tapos dudugtong mo lang Ama, Jesus Nazareno. Yung sa Facebook natin, Alipin, pero walang Ama yun, Jesus Nazareno. Doon. Sa YouTube channel natin, Alipin Jesus Nazareno. May YouTube channel ako eh. Doon kayo minsan manood. Gabi-gabi. Pinapayak si tatay. Nagkinag-alaga, maligno. Inahiyak si tatay gabi-gabi na maligno, hindi siya pinapatulog. Imbis na ba? Ganun talaga. Ganun talaga pag may maligno tayo, hindi pinapatulog. Hindi lang mag-disbernis. Pag gusto ng maligno, gusto na. Wala siyang limit. Maligno yan eh. Mega shoutout po dyan sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Tsaka sa YouTube channel natin na Alipin Jesus Nazareno. Dito na lang tayo kasi dito konti lang eh. Magandang gabi sa iyo, Eden, Twist Vlog, Rada, Maximo, Francisco, Rada, Imundo Giyang, Nora Malastas, Bernadette, Ventura, Helen, Seiki, Daniel Santos, mega shoutout. Noenita Martinez, mega shoutout. Diba? Tapos na. Lucy, Mananes, Selen, mega shoutout din po. Mabuti pa to si Ate Helen, lagi nanonood to eh. Mga nagpapalakas si Ate Helen para makakuha ng akwintas. Pati si Priscilla Nones, lagi itong nanonood eh. Mga nagpapalakas to para makakuha ng kwintas. Bagay, dito pa yan. Maraming salamat. Saan magpasalamat kay Papa Jesus? Ay, lagyan mo pala ng langis yan. Doon ka magpasalamat. Tinapos niya na kasi hirap ka na sa iyong karamdaman sakit. Oo. Yun, para gumaling na yan. Wala akong pinapabawalan uminom ng gamot yan. Kung may antibiotics, inumin mo. Natakot na si tatay. Ito, Wala ka sabi tayo. malakasapi, pray over. Break over. Over tayo. Pero ka-pray over, mas malakas yun. Alam niyo lang po kung walang kapansanan niya si tatay, walang sugat. Kung dati ko pag ginagawa yung dati kong trabaho, kasi pinagbawalan ako ni Papa Jesus eh. Yung tinatapos ko talaga.
Oh, malupit talaga ako mag-torture dati. Ano? Wala akong kapa. Mawawala ng malay yan. Yung asawa mo, te, kung yung unang dati kong ginagawa, mawawala ka ng malay. Malalaman ko kung sino kung nasa yun siya posisyon niya. Kasi hindi ko na yung ginagawa, kasi pinagbawalan ako ni Kristo, sabi niya, nasyado daw ako nagiging malupit na ako. Pero pinakahuli kong ginawa ninyo nasa... No, pinagbawalan ako ni Papa Jesus. Kailangan bigyan ko daw sila ng Ano po pagkakataon sa na Angeles? mag-ano. Kung kumain ko ba kumain yung pinakahuli. Yun ang tinorture ko ng Yung sabi niya, tinorture. pinakahuli mo. Kawakaan kasi. Meron po. Pero pagdating sa demonyo, ay hindi ako nagbibiro. Kasi walang katawan lupa yun. Hindi mo pwede biruin yun. Yun ang hindi namin, yun. Hindi ako pinahihulutan, hindi ako pinagbabawalan ni Papa Diyos na anong gusto kong gawin sa kanya. Ikulong, sunugin, dalhin sa umaapoy, lusawin. Pero yung mga ganyan, pag matindi pinsala nila, ginagawa namin, binabalik namin sila sa mundo nila. May kasalanan yan, tumatakas na yan sa karya nila. Lahat yan, may mga hari pa sila. Kunyari, yan ay mayor. May presidente tayo. Paparusahan yan doon. Irerekta ko siya sa hari nila. Ibibitin yan doon sa araw na nakaganon. Sabi ng mga anghel ko, binibitin sila yan doon. Nagkasala sila. Lumalabag sila sa batas sa spiritual. Tinatapo namin yan doon. Habang buhay yan, nakakulong doon. Hindi na makakawala. Sobrang taga-salbahe, dinadala na namin sila sa impyerno, sa ibang portal. Hindi na sila makakabalik. Kailanman. Mamamatay ka na lang, hindi pa sila nakakabalik. Sa tanda. Pero pag demonyo, lusawin na yan, niluguso na siya. Hindi niya kami nakikipag-usap na matagal. Pero dati kasi salbahe ako yan. Hindi sila pinagbibigyan. Kasi, minsan, meron din tayong ginawang kasalanan sa nila. Pinuputo natin yung bahay nila. Kaya, kailangan, baybayin mo muna. Yan, kailangan ko yan. Nasa tubig niya. Wala, ayos na kayo. Masaya ka na. O, itikit mo yung pamo, hindi na yung masakit. Nasaan ka na sa kagaganon. Ay, may langis madalas. Sige na. Maraming salamat po. Gagaling niya kaya. Salamat po. Di ba pa, Jesus, salamat. Ako kayo uwi, pag-away ka. Makakatulog ka na yan, mamaya. Tulog yan, pagod na pagod. Ay, yung damit pala, sa turuan mo, Chard. Baka itulog niya yung damit na yan. Hindi, ibababit niya. Ay, iwalay niya. Lahat yan, suot mo. Pangalan. Maraming sana. Ang ganda na kami dito niya. Pambaksa. Lalaki na kamawa ni tatay, walang tao na siya. Yung nagsiselfon, anak niya? Hindi, okay lang. Ano siya? Anak niya? Tapos kinabuhasan, lumabas sa laban. Antayin mo kumain ng tubig tayo. Parang katulad yan ni Kuya kanina. Tingnan mo yung paa niyo, nakakadikit na sa ano. Kaya tapos, Sige, ito, tignan lang. bukas. Oo, namba ko na. Ate! Pero ito, lalagyan mo na. Ate! Di ba pabalik-balik kayo sa medisina, may gamot pa siya na iiwan sa anti-tetano, anti-bacteria? Ano ako, yung lahat ng resita niya. Hindi, kung meron pa siyang naiiwan sa banyo. Vitamins lang ang resita sa kanya. Wala ang antibiotic. Wala po. Okay na yan. Painom yung vitamins niya. Para malinis. Ang bawal niya kinain ng tuyo, iklog, sardinas. Ano? Maig lang. Huwag masyadong araw-araw. Pag sinabi Mike, pwede siya kumain ngayon, huwag bukas ulit. Alternate, palitan mo 2 araw. Iba naman. Isda lang talaga siya. Kahit baboy pwede yan. Kahit baka. Wala lang siya, kasi yan, wala naman talaga siya sa physical niya katawan. Hindi ko alam, kasi hindi ko na kinausap yan, kung paano siya nagkaganyan. Ewan ko, hindi ko na rin natanong sa kanya, bago simula yan, ano bang ginagawa niya? Anong ginagawa mo bago ka nagkaroon ng ganyan sakit? Ito nga yung... Hindi, anong tinatrabaho mo? Pumunta ko sa labas, namamaliki ako. Madaling araw, nagbubutor na ako, tricycle driver. Nakatama ka ng nang hindi nakikita. Kaya parang maligno lumalabas sa'yo. Nagkaroon ka ng pasero, hindi mo siya pinahinto, kaya nagaling siya sa'yo.
Hindi, joke lang. Hindi, biro lang yun kaya. Puso ko naman yung dolphin ko. Ayaw sa dosen nyo? Puso ko yan doon. May namamara na doon. Ayaw na nakasakay na. Hindi, totoo yun. Yung dating driver pa ako sa Maria Makiling, nagdadrive ako. May kumampas sa akin doon sa gilid ng sasakyan ko sa jeep, nakagano, no? Naramdaman ko siya eh. Pero kahit doon sa may Batangas, Maria Makiling, maraming papakita doon. May kasama kami ano, may kasama ng pati. Oh. Sa tulay mo, pagdating ng tulay mo ba? Pag di mo na yung ulit kurana, kung halos hindi pa rin tricycle niya pauwi. Oh, ganun yung totoo. Takot niya. Oh, pero okay na yan. Salamat kay Papa Jesus. Inumin mo yung sa doktor. Wala kang pinapatanggal. Gagaling na yan. Tubig yan, inumin mo 1 month na yan. Diretso. Ako naman nagpinag-ala. Ako naman. Matatakotin pala sa mga pasyente natin. Hindi. Yung isang base na niya sabi ko, sali niya sa paligid niya bukas. Oh, bukas. Tapos bago siya mag-protest, sa kanyo, magkadasal mo siya. Sa kamay. Ilapag mo yung kanang kamay mo doon sa tubig na pinagsalina mo yan. Ibig sabihin, nagpapabautis mo kay Kristo upang malinis ang physical at spiritual. Huwag mo nang basta ilapag tayo, magdasal ka. Parang Wala hindi ka naman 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 naman. naghihintay ka ng blessing. Hindi ka na makakaligo. Bago lang nangyayari. Tapos, Salamat. Pagkasaya mo pasalamat. Salamat ka kay Papa Jesus. Wala na yung kalaban mo. Saan ba yung ano, yung sa kayang papunta ng lahat sa Bogwa? Buddy! tuwagin si Tayo. Nasa si Buddy? Sabi ko kung ano. Antay mo lang. Antay mo si Buddy. Hindi, Bats! Hindi. Antay mo lang. Pikit tayo. Makuha sila ng gulako. O, sabi siya, may karga siya. Yan o, gumagana na. Yan o. O, yan o, gumagana. O, yan o. O, yan o, gumagana. O. Gumagana. May karga yan. May karga yan. Hindi yan gagaling. Yan o. O, yan o, gumagana. O. May karga yan asawa mo. Ay, na kayo maglinis, Nay. Ay, Mukhang hindi niya kaya maglinis. tuloy na eh. Ikaw na lang kaya, Nay. Pero, kaya niyo mo po rito. Kailan mo po na. Kasi maglilinis ka na eh. Ito parang ganito yung kamay mo. Hawa kami yung boyfriend mo. Tapos tatanggalin mo yung mga sakit niya. Ikaw ang magkakalas ng sakit. Sasabihin mo, Ama, patawarin mo muna ako sa aking mga nagawang kasalanan. Gamitin mo Kristo ito upang makagaling sa aking ganda asawa. May pinagano mo. Tapos, Ama, patawarin niyo po ang aking asawa. Kung ano mo po nagawa niyang kasalanan. Kasi itong kamay mo, Ama, kaplusin mo kung yung mapagpalang kamay. Sa isip lang na, sa isip. Idikit mo maigi. Yung dalawa. Idikit mo maigi ano, yung ano niya. Tapos katay, ang trabaho mo naman, magdasal ka maigi. Kailangan mo humingi ng tulong kay Kristo kasi magsasakripisyo dito ang asawa mo. Sayang sana, madali lang sana sa asawa mo. Madali lang sana yan. Parang katulad yan ni Kuya kanina, yung maligno. Madali lang yan, gagana yan agad. Gumagana agad yan, yan o. Gumagana agad yan, o. Yan o, power na, may power na yun, left and right, o. O, gumagana na siya, o. O, yan o, gumagana na, o. May power na, o. Sayang, o. Hindi, teka lang, wala pa power yan, eh. Kung sabi ko, kung sa kanya lang yan, mabilis na sana. Kung yan lang ang gagamitin ko, napakabilis lang, o. O, gumagana na dyan, o. O, yan, gumagana na, o. Tingnan mo yung balahibo niya, nagtatayuan. O, pag binitawan ko, hihimik ko yung balahibo niya. O, didikit ko ulit. O, yan, o. O, bibitawan ko ulit, didikit ko ulit. O, yan, o. Gumagana, o. Pinapahirapan niya ng batang ng babae. Babae naman ako sa strength niya, eh. Pero hindi ko pa alam kung sino napapatrabaho sa kanya. Itong babae ito, nagdarasal ito, pero alam ko, hindi siya ang personal. Gumagana yan, lahat. Okay na. Yan lang, Nay. Nasa yung tubig nyo, Nay. Sayang, isasawa mo sana, nakarekta tayo, mabilis siya gumaling. Makukuha natin agad yung posisyon ng kalaban niya. Eh, kaso, hindi ka lang, Nay. Hindi mo na pwede. Oo. Ha? Pangalan mo muna? Middle name? Apelido?
Inom nanay. Tapos painumin mo ulit yung boyfriend mo yan. Ikaw maglilinis na ha, seryoso ko ha. Sayang na hindi kaya ng asama kasi matindi sakit niya eh. Oh. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Francisca Dayang. Dayang. Apo, pa-shoutout naman. Aginaldas Batch 95. Apo, sana tanong ko lang po. Nag-PM na po ako sa inyo. Magkano po ba yung pangontra? Yung pangontra, wag kang muna dyan hot. Mamaya, manalo kayo. Mag-share lang kayo mag-share. Huwag ka munang bumili. Kaya mag-share lang kayo mag-share dyan. May 7 pa tayong kwintas. Nood ka sa Facebook page dito sa bago, wag doon sa luma ha. Hindi na ako magbibigay doon. Nagbigay na ako rito doon. Taas dito. Share lang kayo, manood lang kayo manood para malaman ko kung sino nagbibigay ko yung Facebook nyo. Kung nagsishare kayo. Huwag ka munang bumili. 7 pa ito eh. Alam mo, isa ka na pili doon, basta mag-share ka lang. Mainit na ha. Kung init ang kasama mo, magkapares lang kayo. Kaya hawak mo na kasama ngayon. Kahit saan, yan, maghawak kamay kayo. Yung pag-iisay ng katawan yung para kayong tinasan. Yan. Anong paglilinis mo? Kaliwete kanan. Tirado ha? Sige nga, linisin mo. Okay lang. Okay na yan. Ganyan lang ha. Masyadong malayo, pumamot ako. Hindi, kumalong. Hindi ka nga. Ipag tayo. Anong pa? Yan. Ngayon natin, baka sumakay. Yan. Okay na, Nay, ha? Ilapag mo naman yung mahiwaga mong pamo rito, Nay. Ikaw na, Nay, maggagamot sa asawa mo, hindi yan, Nay. Yung kanan, kasi tao ka eh. Yan. Ikaw na maggagamot sa asawa mo, Nay, hindi na ako. I-medium ka. Ibig sabihin, hawak ka na ni Kristo. Kailangan mong humingi ng tulong sa kanya. Aalalayan na kita bilang alipin. Ikaw na maggagamot ng Papa Diyos mo na para samantalang ikaw gagamot sa asawa mo. Kaya magnalig ka, humingi ka man ng tawad. At hingi mo yung tawad ng asawa mo, at ikaw rin, humingi ka ng tawad kay Papa Jesus. Ano naman init ko tunay? Doon pa lang na nakapatong lang yung stick, nasasaktan siya. Ito pa kaya. Bitawan mo siya, Nay. May pagod niya. Pakiramdam mo muna. Huwag kang didig sa asawa mo. Yan. Sige. Amen. Aray! Ngayon, Nay, tanda mo na ha. Tingnan mo kung init pa, magkapares. Amen. Aray! Yan ay. Tingnan mo na, hawak mo yung asawa mo kung magkapares yung init. Sige. Pag-isay mo, isipin mo yung boyfriend mo, yung mata niya, ilong niya, magkaisa lang kayo. Okay na, naisip mo na. Tingnan mo kung magkapares, kung tataas hindi. Amen. Aray! Magkapares lang? Okay na, kumala. Sige, isa na natin. Hawak mo na, Nay. Hindi, ano pa ba linis mo? Hawak mo kamay niya yung paa. Okay na, Nay. Linis, Nay. Pikit. Amen. Tandanan mo ka, Nay. Yan. Yan. Yan na. Gumagana na, Nay. Ikaw kuya, magdasal ka. Ikaw na magagamot. Kaya kita mo nagtatayo. Nagtatayo na naman yung balibo ng ano. Tingnan mo yun. Tingnan mo. O, nagkalat na naman yung balibo niya. O, ayun. Ito. O, yan. Nagtataas din, o. O, di ba? Nagkakaroon siya ng spark. Huwag mong bibitawan yan, Nay. Mawawala ng bisa. Yan, hawakan mo maigi. Ano man, kahit huwag mong sabihin nangangawit ka. Sabitin mo si Kristo. Ang technique niya, Nay, yung kamay mo, huwag ka, basta tuloy lang. Pakinig ka sa akin. Yung technique yung kamay mo, ipagpatuloy. Pakinig naman sa sinasabi ko. Yung kamay mo, sa kamay niya, yung sakit niya pupunta rito sa kamay mo. Tapos malalaglag doon sa kabilang mong paa. Parang vacuum ka. Manalangin, pikit lang mata. Paspas. Sabitin si Kristo sa isip lang. Manalangin ka, tatay. Kailangan buhay yung sakit mo. Humingi ka ng tawad. Hindi na ako magagamot dito, na ikaw na. Nag-aalalay lang ako sa'yo. Assistant mo muna ako. Ikaw yung ano ko. Apprentice lang muna ako. Paspas ng paspas. Nasaan yung, papaliwanag ko sa'yo na eh, basta tuloy-tuloy lang. Kung saan lumabas yung malagpit sa katawan mo, doon mo siya tatanggalin kasi isa ng katawan mo, ha? Pag saan lumabas yung pawis sa ulo mo, kaysa pa sa masaya ng katawan, kunin mo doon sa kanya, na doon yung sakit niya, ha? Yung init yun, pawis, malagkit. Lalabas yan sa katawan mo. Amen. Sige.
Dahan-dahanin mo lang yung sugat niya sa kamay. Paspas ng paspas. O, ikaw na yung magagamot na eh. Ang tawagin mo daw si Amang Nazareno, ang dagong sabitin, in Jesus' name. Yan na, nakakapasok na kami, Nay. Nasaan yung init sa loob ng katawan mo, Nay? Saan lumalabas yung init? Nanay, saan lumalabas yung init? Doon mo kalasin. Basta kung saan lumabas yung mainit, iisa lang katawan nyo, Nay. Para matitik mo kung nasa yung sakit ng kasama mo, magkalmado ka lang. Relax mo lang isip mo. Imedium ka na eh. Ikaw yung magdiditik sa asawa mo. Kung nasan yung sakit niya, malagkit, sa katawan mo, doon mo siya kalasin. Yan lang. Kung saan pinagpapawisan, tinataasan ng balahibo yung mga katawan mo, doon mo rin siya kakalasin. Katawan mo, katawan niya, iisa lang. Magkakaiba lang kayo sa kasarian. Mata niya, mata mo, isa lang yan. Sasabitin mo na si Papa Jesus. Lahat. Kailangan ko lang ng mahabang oras pa, kunti pa. Eh, tatay, tatanungin kita, anong nararamdaman mo ngayon? Gumagang, bumibigat. Ano yung unang gumagang sa'yo? Yung katawan mo. Ano yung kilabot ng katawan mo tayo? Nawawala ng mga chicken. Luto na yung chicken yan. Niluluto na namin yan. Dagdagan yung apoy magnetiko. Sige, paspas ng paspas tatay. Manalangin ka lang ng manalangin tatay. Nanay, ipagpatuloy ang paspas. Paspasin. Paspasin ang paspasin. Buddy, ay, Tantan. Dumating na si Buddy. Nandiyan pa yung pasyente. Darating na yun, dyan lang yung bumili. Ay, pinatin mo na kayo ito? Hindi pa naman. Nagawa yung motor. Ano sa'yo? Hindi po. Motor, anong? Yun yun. Sabi mo kay Taito, pagkawin mo kasi sa ano doon sa staff, ay doon sa ano, itisid ng sakayan talaga. Sabi na, kahit nakakalakad na yung asawa niya, hirap pa rin niya kasi may sugat pa yung paa niya. Di ba nawawala ng sakit? O, ganyan yan. Ikaw tayo, anong pakiramdam mo naman? Anong gumagal sa katawan mo agad? Tatay, anong gumagal sa katawan mo? Yung kamay mo gumagang? Naunang gumagang yung kamay mo kasi sa balikat mo? Ay sa likuran mo? Nagdala mo na yung pananampalataya mo na para makakinis yung likuran ng kasama mo. Magtataas kami ng kuryente na. Dagdagan ng kuryente magnetiko. Sige. Kailangan magpantayan na eh. Hindi lang puro yung kamay mo lang magagang. Kailangan kasama yung balakang mo. Para makatayo ka na. Sabitin mo tatay, in Jesus' name. Laging tawagin si Kristo habang nililinis na kasama ng katawan mo. Yung kamay ng kasama mo, huwag mo isipin niya kamay niya yan. Kamay yan ni Kristo. Okay na, nakuha ko na siya. Sumandal ka natin, hinto mo yung kamay mo, te. Hinto mo yung kamay mo, te. Sumandal. Huwag mo siya bibitawan. Tingala. Ikaw kaya, tingala. Para sabay-sabay na sila mamatay. Iisayin na lang natin. Sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa, pinatawag ko si Jesus sa silang banahaw. Sa bato ng aking puso't kaluluwa, ibigyan sa data ng pangkakulisan ng mga masasamang espiritu. Sino man naingit na tagal sa mga katawan ng pag-aari niya sa Kristo. At nawa'y magharit sa kanilang kabutihang isip at puso at kapayapaan sa pangalan niya sa Kristo. Amen. Laklang na eh. Sapa, laklang. Ulat na eh. Sabi in Jesus' name. Painumin mo ng tubig. Bitaw mo na siya na.
Baba mo na yung paa mo na, nangamit na yan. Huminga ka mo ng malalim na. Isa pa. Okay, inom ng tubig. Nawala sa kadalikuran mo, alam ko. Nawala na. Inumin mo na yan. Ayaw ka pala, hindi ka pala naman. Ano pa nang tanay? Napagod ka, no? Parang kakaiba na, no? Nauubos yung energy mo, no? Mayroon paniwalaan niya na, minsan sabi ng mga tayo, may strengthening na tayo na. Mananood niya. Ano pa nang okay? Antay mo muna. Gagalaw yung tubig, tapos tumayo ka. Makakatayo ka man, maniwala ka. Antay mo lang, gagalaw yung tubig. Bumababa pa yan. Kasi may hirap kang physical na sakit eh. Kaya dahan-dahan yung bumababa. Ano paramdam niyo, Nay? Pagpaglimpa niyo, Nay, para bumabalat din ang titra ng sakit. Ano pinakaiba? Pero, magamang paramdam mo, mabigat. Mahirap pa. Antay mo lang, Nay. Ulang pa tubig mo, Nay. Sambitin mo si Kristo pag nalunok ng tubig. Kasi kinuha natin yung charge ng katawan mo eh. Inilipan natin sa asa mo. Kaya kailangan ko lang muna magkarga ulit sa ng panalangin para magbalik ito. Okay. Pikit kayong dalawa. Sambitin yung 3 beses na in Jesus' name. Sambitin mo, tatay, 3 beses in Jesus' name. Tapos sabihin nyo amin. Ipagpaglimpa. Ipagpaglimpa mo tayo. Ilan na mata. Bumalik na yung lakas mo na, Nay. Lakad ka na, Nay. Mauna ka maglakad. Nailo ka? Ano ba yun? Ngayon, nakakatayo siya. Kailangan pang bubuhatin. Subukan mo siya, buhatin. Tatay, tumayo ka tayo nang walang alinlangan, tatay. Kung gusto mo maglakad tayo. Tumayo ka. Narinig mo ko, tatay? Kung gusto mo tagang tumayo at maglakad, angat mo muna siya kasi makitid yung upuan niya. Tumayo ka tayo nang walang alinlangan. Kailangan mo mapababa yung tubig. Ayusin mo muna siya. Kailangan mapalakad mo siya ng mga 4 na hakbang. Tingnan mo kung gagana yung tubig. Nahilo siya, hindi? Tanungin mo. Nahilo ka? Malakas ang tuhod mo, hindi? Ha? Lakas tuhod mo? Yung tuhod mo, malakas, hindi? Katamtaman, ilakad mo. Konti. Tapos ibalik mo siya sa wheelchair niya. Daan-daan lang. Okay. Doon ka tayo sa kabila. Kailangan makababa yung tubig niya. Kasi hindi tayo nakarekta sa kanya eh. Nakarekta tayo sa asawa niya. Hakbang mo tayo. Sambitin mo, in Jesus name tayo. Sambitin mo si Kristo tayo. Anong pakiramdam mo ngayon? Sa tuhod mo, lumalakas? Lumalakas na yung tuhod niya. Okay, ibalik mo na sa wheelchair. Abante mo na yung wheelchair na yun. Gumana na yung tubig. Pinababa ko lang yung tubig niya eh. Kasi gumamit tayo ng medium eh. Kung nakarekta sana tayo sa kanya, mabilis siyang gumaling. Okay. Nakapreno. Nakapreno, doon sa kabilang side. Yun, nakapreno. Pinreno ko yan eh. Yan. Antay mo yung likuran niya. Antay mo. Yan. Tingnan mo ngayon. Anong pakiramdam niya ngayon? Sambitin mo si Kristo. Tingnan mo kung anong pinagbago ng mukha niya. Anong pinagkaiba tayo? Ano daw? Nawawala na yung sakit? Ganun mo. Igalaw mo yung katawan mo para gumalaw yung tubig. Kailangan nakangiti ka dyan. Smile. Walang bayad. Ano pinagkaiba? Ay, namumula na yung labi niya. Kumukulay na pala eh. Nagkukulay na. Babagal lang kasi bumaba yung tubig kasi gumamit tayo ng medium. Pero kung nakarekta tayo, katulad kanina doon sa paa ng maligno, mabilis siya gumaling. Nakarekta sa kanya. Kabila. Ano? Okay na yan. Yan. Gumagana yung tubig. Mabagal nga lang. Pero meron siya recovering. Mas mabilis. Kaso na-empower kasi napunta sa asawa niya eh. Gumamit kasi ako ng medium kung rekta, kaso hindi mo naman magagalaw yung kamay mo. Hindi mo naman malilinis yung sakit. Palipad hangin niya, Nay. Babae.
Babae nagdarasal sa kanya, kaso magulo yung spiritual kasi galing ako sa iyo eh. Kung nakarekta sana, mabilis ko ma-detect. Kaso, ang lumalabas sa spiritual niya, mayroong isang lalaki at dalawang babaeng nagagalit sa kanya. Hindi ko alam kung bakit siya pinadadasalan kasi hindi ako makasagap ng gusto dahil ito yung naggagamon sa kanya. Apprentice mo na lang ako eh. Tira-tira na lang nadidetect ko eh. Pero malapit lang sa amin, Yung isa, ang lalaki. oo. Pero yung balawang babae, medyo malayo to. Pero yung nagdarasal sa kanya, nasa probinsya. Oo. Yun lang ang nababasa ko. Kasi kung yun lang ang sinasabi ng aking ama, yun lang naman sasabihin ko. Hindi naman ako nagdadagdag ng kwento. Dahil sa akin, ayoko yung hula-hula at saka ayoko rin yung pinapaasa yung pasyente. Prangka ako magamot. Pag wala ka talagang kulam, wala. Wala naman ako nag-detect eh. Gumagalaw ng mga paa niya, oh. Ayan na, nagsisimula na pala yung tubig. Gumagana na pala yung tubig, oh. Ayan na. Mabagal nga lang kasi ayaw niya magsambitin mo na si Kristo. Kaya gumagana na pala yung tubig eh. Mabagal nga lang bumaba kasi gumamit ako ng medium. Kung nirekta kita, katulad kanina yung panang, ano ba yung panang maligno, yo, mabilis ka sana tumayo. Oh, okay na yan. Wag mo nang gagana yung tubig. Ayaw mo nang bumaba yung tubig. Okay na yan, gumagana ng mga paa niya. Nakita ko na yung nagdarasal sa kanya eh. Matandang babae. Kaso nasa probinsya, malayo. Malayo nagdarasal. Papunta rito eh. Papuntang maraming dagat. Ang may dagat lang naman yung papunta ron. Napasama. Ha? Kasama rin. Basta papuntang dyan, papuntang Laguna, maraming dagat, papunta ron, probinsya. Laguna, probinsya na eh. Basta doon lang siya nasa... Hindi ko nga masyadong masagap kasi yun lang natatanggap ko kasi gumamit ako ng medium. Ang importante kasi doon, matanggal natin lahat. Maditik natin kung sino talaga nagtatrabaho, matanggal ito. Kasi yun ang pinaka-importante sa lahat eh. Nakita mo naman yung lalaki kanina, 4 na doktor na gumagamot sa paa niya. Nasisira na yung medisina. O, kita mo, bigla siyang nakalakad. Ano ang pakiramdam, tay? Oh, maganda na. Ito, Ha? hindi kasi makakaroon ng kanin. Ay, madali lang yung leg niya. Basta't walang bakal. Mamaya, charge! Baliin mo yung leg ni kuya. Lagyan laki-laki. Patutunogin yan tayo para gumalaw yung ugat mo kasi matagal na siya na-stuck. Oo. At least masaya na ako. Humampas na yung paa mo. Kahit mabagal gumalaw yung tubig, gumagana ito. Dahan-dahan nga lang. Leg lang. Oh, baliin mo. Para bayaran mo yung leg niya. Iano mo muna yan dyan. I-mind mo muna kasi stretching mo muna. Hindi, galawin mo muna. I-life mo muna kasi matagal siya na-stuck. Lalabas lang ng hospital yan eh. Ano mo muna siya? Pagka palambutin mo muna siya ng palambutin. Hindi, kahit malambot siya pero i-press mo pa rin siya. Kasi lalabas lang ng medicine. Tag-isang tunog lang. Ay, salamat ni Papa Jesus. Kahit mabagal gumalaw yung tubig. Huwag mo masyadong ilolo yung hangin. Normal lang. Para gumalaw na yung hangin mo. Kasi marami pa siyang ayusin eh. Ibalik mo pa siya, kailangan ko pa maayos yung mga ugat niya. Marami siyang palyado. Kailangan mo na natin kalasin yung spiritual bago tayo makialam sa mga physical na katawan. Ang dami pang ayusin yan. Pagkain, walang bawal. Ang bawal dyan, hindi nagdarasal. Ang bawal dyan, yung mga tuyo, natural lang. Ano pa nang tayo? Maganda na. Nagbago na mukha niya kanina, parang may mamatay na eh. Tapos ako na naman. Sakit dito. Ay, di papalamin ka na doon, bahala ka na doon. Pagbigan. Guard! Bibigyan ka daw niya, alignment mo siya. Hindi, dito sa... Okay, alignment ka niya. Ay, wag muna na, kakarating lang ng hospital yan eh. Papalamin daw siya, bahala na daw siya sa'yo. Ay, hindi, kung gusto magpalamin, bahala na kayo sa kanya. Ano na eh? Nalagari ba? Sige, lagyan mo muna ng langis na yung asama na sa likuran para hindi mapasok ng lamig. Doon mo na kita eh, para ma-align na itong isa. Itaas niyo yung paa niya. Yung paa niya kasi yan. Yan.
Lakad ka na, wey. Nagbago na yung mukha niyo. O, nagkaroon na ng kulay, o. Ikaw na na pala yung mukha mo, eh. O, palapakan mo si Papa Jesus. Hindi ka pala magkakatamang buhay. O. Ay, salamat. Nagbago na yung mukha mo. Huwag mo lalagyan yung bibig niya ng langis na, ha? Mapakla yan. Baka madikitan yung labi niya, matagal mawala yan. Mapait pa yan sa mga akbo. O. Nasaan ako ng tubig? Nasaan tubig nila ba dito? Nawisan siya, nga po. Pinagpawisan na yan. Magtutuloy-tuloy na lahat ng pawis niyan. Para lang yung kanya po. Hindi na lang kayo dyan. Salamat po sa nanonood. Thank you so much po pala kanina. Yung paa ng maligno. Awang-awa na po ako sa kanya eh. Pero awa ng Diyos, nadikit niya po yung paa niya doon sa semento. Kanina, kahit ako humawak, sumisigaw siya sa sakit. Ha? Tubig. Buksan mo ng tubig para no. Maraming salamat po. Kaibigan ko, pamilya namin, yan, nakasalang, kahabagan nawa sila ng pong Diyos, Yesu Kristo. Kaibigan ko ang pamilya namin. Kaibigan ko ang pamilya namin yan. Kaibigan pala kayo ng mga pamilya nito. Yan daw, kaibigan daw yan ng pamilya niya. Tatay niya, nanay niya, kaibigan daw nyo. Bagan daw kayo sana ng pong Nazareno at gumaling ka daw. Yung pamilya niya, magkakaibigan daw kayo. Yung pipilian na. Tumusog ba si nanay? Yan. Dudulit na lang sa kanya. Susunod tayo gusto magpapagamot. Wala na problema. Basta ang importante yung unay masama. Yung masama, gano'n na eh. Nangangot ako. Ito nga kaya. Di ba? Wala pang dasalan eh. Wala pang dasalan. Dadasalan ba yan? Salamat. Okay, kaso sumusunod. Hindi sa kanila yan. Ito ka magpupo. Saka na rin tatay. Diyan ka naman. Nalilito yung para sa'yo. Ay, ito. Ay, ano ba ito? Ako kasama kayo sa Kapatid ko yan ako. Ako pati ba ito? Kita mo. Isipan. Oo, Dahan-dahan lang tatay, baka mabinat yan. Para naalala ko si Karate Kids, baka kasi Karate, ganyan o. Tapos yung natapos kami, sabi niya, hindi ko naman taga-alam, artista yun eh. Tawa ka ng tawa na akin eh. Hindi lang gumisip-isipa yung apa eh. Hindi tawa, bago si Karate. Tawa ko ng tawa daw yung Karate. Huwag mong kakalimutan pala na kasi ginamit ka pala ng ilim yung damit mo, buhusan mo ng tubig ha. Yung sakit kasi ng asawa mo nasa damit mo. Hindi yan bababa kahit nasa sasakyan ka. Bababa lang yan. Pag natulog mo, itinulog mo yan. Kailangan gising ang espiritu mo. May ilagay mo rin siya doon sa tubig at tulos na siya lalabas. Pero siya, hiwalay kayong damit ha, palitan mo rin siya. Pero sa pagtulog, hindi kayo iwalan. Sa damit lang. Hindi may process niya. Yung kabila niya may process. Hindi pa yan. May ano pa yan, marami pa yan. Kailangan niya muna makarecover sa mga hospital. Yung gamot niya, ngayon parang tatanap lang. Yung gamot niya sa hospital, hindi ka na wala. Pero may sakit agad siya pang doktor. Kaso nga lang, kung wala siyang sakit sa spiritual, kumaling na yan. Kumaling na yan kasi wala naman gagabala sa kanya. Ngayon, natulungan na siya sa spiritual, lahat ng gamot, yung binigay ng doktor, kayo mo sa kanya, walang pinipabawal. Tatalab yan, gagaling natin yan. Pero kung kanina, nirekta ko yan,
Mabilis tumayo yan. Eh, siyempre, alam mo naman yung kamay niya, may diferensya, may biyanda, hindi niya sila magagalaw. Ang kailangan ko kasi konsentrasyon. Yung kahit hindi mo ginagalaw yung kamay mo, nagsisisi mo. At least mo mismo nakakawag sa katawan niya. Nagagawa ko, magpipilitan mo pananampalataya ng tao. Oo nga. Dito pag yan, ayun lang. Nakatag yung katawan niya. Umaba. Dito isang tubig tayo, no? Sige, baba niyo muna tayo. Ano pangalan niyo? Ulit tayo, ulit. Antipas. Auntie? Antipas. Yun ang pangalan mo? Bakit hindi mo lang ginawa tayo ng auntie? Taga saan ang probinsya tayo? Ganun pala ang mga pangalan. O nga pala, meron nga pala pilihan ng mga Iloilo. Meron pala pilihan nila. Amin. Tatay dry? Tatay ito, di ba? Sa asawa niya. Mega shoutout po. Thank you so much. Ang galing po po siyempre, masaya na yung asawa niya. Nagsisipa-sipa na. Masaya ako siyempre. Pinagaling sila ni Papa Diyos. Mas nakakawa yung kanina, yung paa ng maligno. Swerte niya, no? Nadibit niya yung paa niya. Oo. 3 araw lang yung time, magaling niya, hupa na sugat niya. Yung gamot na bigay sa kanya ng doktor, talag yun. Balik mo lang talaga. Ilang kilo kaya? Mga 90 yan. 80 plus yan. Mabigat to. Ano sa kanya, Nay? Nay? Ano? Normal. Sige, gana mo lang. Masakit talaga, wala tayong magagawa. Relax lang. Masakit. Buddy, may yung pinakamalaking yabi tubo. Pag wala kang sapi, madali lang ito, tay. 1 click lang to, maniwala ka sa akin. Pag wala itong hindi gumana to, tay. Mukhang wala itong sapi. Sige, tay. Wala siyang sapi. Naku, tay, swerte ka, tay. Swerte ka. Buddy, hawakan na. Sumandal ka, tay. Yung normal na sandal tayo. Hindi, sama mo yung balakang. Yan, madali lang yan. Santay ka. Yabi tubo ang katapaan. Saglit lang ito. Normal mo lang tayo, ha? Antayin lang natin matawag si Richard. Saglit lang ito tayo. Tatapusin na natin video niya rito. Tapos sana mapili niyo po sana ako. Mag-like at mag-share lang po kayo. Good afternoon po, Sinda. At natanggap ko na po yung kwintas. Maraming salamat po. Maraming salamat sa Tita Morta Lopez. Nandiyan po yung dasal. Kunin nyo na lang po. Anel, naging daan para makarating sila sa iyo. Ako ay si Lloyd na taga Laguna. Salamat po sa Panginoong Jesucristo. Amang Nazareno, manggagamot na si Kuya Tanggal Astres ni ate. Nakalive yun eh. Nakalive ko. So, live tayo rito, live tayo sa YouTube channel. Nakikita ko yan, makabasa ko yan sa YouTube. Ito sa YouTube channel ko. Ito Facebook page. Yung isa kong Facebook page, marami taga naman doon. Kaso minsan hindi kahit to sila dito sa bago. Ayan na. Tara na tayo. Para makakauwi na kayo tayo. Lagi ito po tayo. Relax lang tayo. Relax. Sorry. Normal tayo. Normal muna tayo. Dito mo to tayo. Ano? Sige pa. Sige pa, walang, hindi
Hindi nag-aros si tatay. Kung nasaktan na yan. Ano sa kanya? Sige, relax. Sige. Bitaw. Relax. Bitaw tayo. Normal mo tayo. Bitaw. Gabot mo tayo. Sige tayo. Bitaw. Masakit? Masakit ba? Hindi kaya rito. Tigas ang buto niya. Doon tayo. Wala sabi. Wala. Ay. Bandit. Papatay na namin yung tugod mo. Kaso, Wala sapi. Yan. Ito ka po. Mabersa. Persa. Pumapalag. Saan ba yan? Saan yung tugod nito? Ito po. Doon tayo. Pagod kayo dyan. Wala na. Ha? Kunti na lang, di ba? Ako, dadaan sa ganun niya. Takot-takot na naman ang salpak ko. Basta ng konti. Konti pa. Ganyan, ganyan. Takot-takot sa salpak. Pag hindi nakuha dito, tatay pa rin na tayo. Huwag ka lang malaw-flies. Basta pa. Kunti na lang. May tama doon. Patakin siya lahat mo lang. May tama doon siya. May tama doon sa may ano. Huwag ka malutay. Atakin siya. Alignment mo muna siya sa lahat general. Atake mo na. dito sa may Ang dami pera ni tatay. Ang mali yun. Kaya pala pinapahawak. Baka mawala. Antay niyo lang. Matigas masyado yung buto ni tatay. Ano? Ha? Ma'am? Oo. Kaya pala kayo sumabay. Tignan kamay ko po. Ano kayo trabaho ng ta? Ano ba trabaho niyan? Puro muscle na. Ha? Wala may sakit. Hindi ka Parang, ano? Kaya pala matitigas ang mga buto. Pinipilipit na nga namin. Buto? Atakin mo. Relax lang. Hindi. Kaya mo lang. Sabay yan. Walang gumatay? Sa tumunog. Tay! Sa tumunog. Tinatulugan na kami. Ilan tayo? Ilan? Sino? Dalawa po, tumarap na eh. Tumunog na. Tumarap na, dito tsaka doon. Tinutulugan na kami. Bakal yata ang mga tuhod nito eh. Kailangan nito, grinder gamitin namin. Matigas. Buto tayo wala naman eh. Ano sa kabila meron? Ano tayo? Wala na. Wala naman. Kadatak tulog. Okay, ikaw na tayo gumana ng tuhod mo. Ano pinag ba? Pag tumunog tayo, okay lang tayo. Pero huwag lang masakit. Ano? Marunong ka mag- Meron pang ugat na ipit. Meron pa isang ugat na iipit. Hindi pa masalis. Kaya may tanggal kasi yung release niya eh. Hindi ugat yun tayo. Oh. Nakapasok yung ugat tayo. Yun. Pumasok na. Okay na, tumunog na. Tok! Oh, wala na. Oh, wala na yung kapatid ng sakit niya. O, tula. Meron pa? Wala na, pain lang Lang yan. yan. Hindi ka kanina. Oh, kasi matagal na siya hindi nabuksan eh. Ito tayo. Wala. Oh, wala na. Oh, wala na, di ba? Kasi pagka iniga mo yan ng diretso, pag nasaktan siya, meron pa. Oh. Pumasok na yung buto niya sa loob kanina yung ginawa namin, kaso nga lang, may naiipit pa kaya. May naiipit lang yan. O, tendig ka na. Ay, kung paano, nagre-request pa. Oo. Tayo, tayo mo tayo. Baka natin niya po. Dito ko tayo. Ano pa?
Baka meron pa 1,000 dyan. Kaya sa ito, no? O, paalam ka na rito, tay. O, paalam ka muna, tay. Shoutout sa mga taga... Taga saan ba kayo? Diliman. Hindi naman Quezon City. Commonwealth, mega shoutout po. Yung asawa niya, yun na, oh. Tapos ito si tatay, matindi sakit ng tuhod nito. Kahit anong ginawa namin, hatak dito, ayaw pala, sobrang joint ipit. Ano? O, patay ko na, ha? Bye-bye. Guys na kayo. Madali na lang yan. Ako, babalik na yan kami. Ano tayo? Sa isang taon. Painumin mo man yung tubig, ano yan, mga 1 month. O, kailan niya makainom ng maraming tubig at matuto siya magdasal. Kasi nakarek na siya kay Papa Jesus eh. Kaya turuan ko siya lagi manalig at manapala. Kasi bagong labas na siya sa hospital eh. Hindi pa natin pwede siyang alayin. Kailangan niya muna mag-charge ng katawan. Ang bawal sa kanya kung ano sinabi ng doktor, papayagan ko yun. Walang kung ano sinabi sa kanya, bawal. Sundin mo muna. Sumasakit. Kailangan mo lang mag-charge. Pero alam ko, hindi bawal siya kumain. Oh, yun. Inumin mo lang yung gamot. Magpagaling ka mo lang sa mga sugat mo. Masyado pang ano yan eh. Mga sariwa. Yung kamay niya naangat, yung kabila hindi. Kailangan magpantay yun para yung circulate ng dugo niya tuloy-tuloy. Kahit magano lang yung kamay mo, okay na kuya. Malakas niya, huwag lang yung ganyan. Sanayin mo yung kamay mo. Minsan, sanayin mo, tapos ganun-ganunin mo, kahit nakaupo ka. Lahat gawin mo yung paraan para lumakas ka. At yan naman yung girlfriend mo, lagi ka naman niya binabantayan. Oh, maraming salamat po. Thank you so much. God bless. Sana po sila makaagap na sila sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa inyo dyan sa YouTube channel natin. Maraming salamat. Sana magamot niyo yung kaibigan ko. Halos hindi na siya makatayo. Bye-bye po kaya. Bye-bye. Thank you so much. Oh, yun na lang. Tapo mo na, tapo. Inabot ko lang po sa ganyan. Bali. Maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan. Patay na po natin. Thank you so much po. May 1 oras na po tayo. Bye-bye. Bye-bye. Kumain muna po kayo. Maraming salamat po sa inyong pag-alala. Ilan na ang pasyente natin? 10 pa pasyente namin. 10 pa ang gamutan natin. 21, 22, 23. Agahan nyo na po sa 21, 22, 23. Salamat po. Thank you so much at God bless. Antayin nyo po ang pagla-live ko. Huwag muna patayin na po. Mamaya magla-live pa ako. Mamaya. Ano na natin to? Maga pa naman. Baka makapag-live pa ako. Kumain muna kayo dyan. Okay, mamaya. Like and share para makapag-healing water tayo. Bye-bye po. Thank you so much. God bless all. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Patayin ko na ha. Patayin ko na. Bye-bye. Bye-bye.